So yan, testing ulit siya. Problem niya, hindi siya umikot ng spin drive, nag-U12 error siya. Yun, spin, start. So kanina naubos na yung 10 minutes na paghihintay, hindi pa rin umikot. So ngayon, yan, wala pa ilang segundo, ikot ko agad siya ng spin drive. So ito, hindi nagawa na ibang technician, nagpunta rito, nagpalit pa ng pyesa, pero hindi rin naayos. So okay na. Sir, hindi akong favor sa'yo. Dagdag kita sa akin thumbs up. Kita, okay. Di ba? Isama ka sa thumbs up ko. Ipipicturean kita dito sa washing machine. Tawad mo lang. Oh, hindi pa. Para makatulong kayo sa iba. Kita mo, hindi nagawa na ibang technician to. Di ba? Samantalang ako, pinuntahan ko, sandali lang gawa sa akin. Para magiging patunay ka na talagang expert ako sa ganito. Sige, sir. Sir, picture kita. Ito, sir. Wait lang.